guys! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Anong oras mo man ito napapanood? Welcome to another 5 Minute with Nell, Day 19. So, ang gusto kong kausapin sa video na to is yung mga OFW na nag-iisip ng negosyo na sisimulan nila, nasa ibang bansa pa sila habang nagtatrabaho, na itutuloy nila dito sa Pilipinas. Or yung mga OFW na nag-iisip ng negosyo na gagawin nila pag uwi nila dito sa Pilipinas para hindi na sila pumalik ng ibang bansa. O kaya, yung mga OFW na naghahanap ng part-time na business habang nagtatrabaho pa sila sa ibang bansa. By the way, this is Nell Sembrano at ako po ay isang online entrepreneur and influencer at ang mission ko is mag-spread ng free information over the internet through my channel here about digital marketing, online marketing, saving and investing money, or starting a business from scratch online. Napili kong question na sagutin ngayon is very limited yung binigay niya ng information. So, nag-a-assume ako ng mga information na sana sumakto dun sa tanong niya. So, galing ito kay Miss Tanet Bontilao. So, sabi niya, "Hi, good morning. Gusto ko po talaga makapag-ipon para sa 5 kong anak. Ano pong magandang negosyo? Kasi andito po ako sa Malaysia. Single nanay po ako. Gusto ko sa 2020 makauwi na ako at makasama ang mga anak ko." So, naghahanap siya ng magandang negosyo na pwede niyang simulan. Okay. So, ang mga bibigay ko po na tips ay hindi ko sasabihin sa'yo kung ano yung negosyo na sisimulan mo. Kundi, tutulungan kita na mag-isip kung ano yung negosyo na pwede mong simulan na swak sa preference mo, sa personality mo, sa lugar or sa lugar kung saan ka dito sa Pilipinas. Sino yung mga tina-target mo na consumer or customer or client. So, o kaya kung ang gusto mo is physical product, yung magbebenta ka ng mga physical product or magnenegosyo ka ng digital product or yung service, kung meron kang naisip ngayon na service na pwede mong gawin as a business din. Tulungan lang kitang mag-isip, hindi kita bibigyan ng eto yung gawin mo na negosyo, maganda tong negosyo, malaki ang kitaan dito. So, mas maganda pa rin na manggagaling siya mismo yung idea sa'yo. Okay. So, first tip na ibibigay ko is dapat ang gagawin mo na negosyo is you love it. So, ibig sabihin nun, dapat gusto mo yung gagawin mo negosyo. Bakit? Kasi ang pagnenegosyo mahirap na po. So, kung yung negosyo ayaw mo siyang gawin, so mas dagdag pa yun na pahirap. So, maraming mga ina-offer na business opportunity, lahat ng magaganda, sasabihin nila lahat ng kitaan, sasabihin nila lahat ng magagandang bagay about dun sa business opportunity na ina-offer nila is sasabihin nila. Pero, syempre, kapag magnenegosyo ka, nandyan yung problems, struggles, challenges, rejection, no's, disappointment, lahat ng mga pahirap mararanasan mo. So, expect mo na yan. So, kung ang gagawin mo na negosyo is ayaw mo siya or hindi ka nag-enjoy or hindi siya fulfilling para sa'yo, huwag mo nang gawin yun. So, mas maganda ang gawin mo negosyo is yung sa tingin mo is gusto mo siyang gawin. Okay. Pangalawang tip, yung gawin mong na negosyo is yung pwede mo siyang i-market online at offline. Yan. So, ngayon, nasa digital world na tayo, marami ka ng posibleng makukuhang consumer or customer kapag minarket mo siya online. Hindi lang siya nakalimited sa isang lugar or isang location. So, pwede mong i-market yung negosyo na gagawin mo kahit nasa ibang bansa sila or malayo silang lugar dun sa location kung saan ka magsisimula negosyo. Kung physical product yun So, kung digital product naman, pwede mo naman gawin kahit saan yun. Pangatlong tip din na mabibigay ko, isipin mo yung negosyo na meron syempreng bibili niyan. Diba? So, meron talagang target market. Oo nga, gusto mo yung negosyo na yun, nag-enjoy ka dun sa negosyo na yun, pero wala palang target siya na market. So, isip ka, syempre, dapat may bumili nung inenegosyo mo. Merong kumuha ng service or merong bumili ng product. Dapat meron tayong target market na tinatawag or yung consumer. So, yun yung mga tip na mabibigay ko. Very limited tong oras natin ngayon. So, alam ko na mas marami ka pang tanong, Miss Tonet, pwede kang makuha ng slot for free mentoring para mas kapagbigay ako ng suggestion na mas detalyado kaysa sa medyo general yung binibigay ko na tip dito sa video. So, pwede kang kumuha ng slot
below. So, meron ako dyang link kung saan ka pwede makakuha ng 30 minutes free mentoring and it's free naman po. So, grab it habang free pa siya. Yan. So, pwede ko kasing sabihin, mag-e-commerce ka, mag-affiliate marketing ka, pero mas maganda pa rin na, syempre, nasa sa inyo. Kung ano yung preference nyo, ano yung personality nyo, ano yung kaya nyong gawin, ano yung oras na meron kayo sa ngayon. Kasi kung OFW kayo, so syempre, very limited lang din yung oras na meron kayo. So, ano yung kaya nyong gawin na dyan, na negosyo, at para itutuloy nyo lang dito sa Pilipinas kapag nag-decide ka na sa 2020 na mag-settle ka na dito sa Pilipinas para makasama mo yung anak mo. So, alam ko hindi po enough tong 5 minutes. So, I suggest na kumuha ka ng slot for 30 minutes free mentoring para personalize yung tips na mabibigay ko or suggestion or guidance na mabibigay ko sa inyo. So, hello there! Thank you for clicking this video. Ako nga po pala si Nel Sembrano, isa akong online entrepreneur and influencer. At ang mission ko po is to spread free information over the internet through videos. And if you find this one really help you a lot, please do like and share. At huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify kayo every time na meron akong new upload na video. Sobrang ma-appreciate ko ang pag-subscribe nyo sa akin at sobrang masusuportahan nito ang mission ko na magbigay ng free information sa mga Pilipino. Maraming salamat!